Hi Jhell friends! Welcome back again to my YouTube channel. So for today's video, as you can see guys, hindi ako makapagsalita ate. Kasi itong look na ito is inspired by Jamescharles and Nikki tutorial make. So nakita ko lang ito sa kanilang mga channels. Tinry ko kung magagawa ko ba yung mga ganito. So ayan, nagawa ko naman siya. And sana hindi siya epic failed. And parang ewan ko ba kung mukha ka ba akong estatwa dito, mukhang baklang ano. Ate. And guys, kung gusto niyo makita ang tutorial na ito, please keep on watching. And kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to click subscribe button at notification bell para updated ka sa mga video na i-upload ko. And guys, thank you again sa lahat ng sumuporta sa akin dahil 1,000 subscribers na tayo. So, nakita nyo naman, ayan. Parang Jamescharles pero mukhang ibang, hindi ata ito Jamescharles din. Pero, tingnan natin kung paano ko ba ito ginawa. Let's start. So, ayan guys, I've already done my foundation tsaka yung kilay ko. So, gagawin na natin yung eyes using this Jhell palette. Ayan, so, let's start.
So ayan guys, tapos ko na yung aking kabilang mata. So next naman tayo sa kabila. So tatapusin ko lang yung kabilang mata and then proceed na tayo sa ating next step, which is magpipaint na tayo ng ating katawan. And para ma-achieve na natin yung look na gagawin natin for the day. So I'll be right back. So ayan guys, done tayo sa aking look for today. So guys, if you like this video, don't forget to click subscribe button and notification bell para updated ka sa mga video na i-upload ko. And guys, sana hindi tayo ma-wash ng Sana hindi tayo mabash kasi parang navavoy ata yung pagka Jamescharles ni Mama Jamescharles, ni Sister Jamescharles. Pero tinry ko lang naman siya and sana hindi talaga. So, thank you again guys. So, thank you nga pala rin sa 1,000 subscribers natin and hope na madumami pa tayo. Sana more video pa kasi hindi ko na alam kung anong next content ko at gagawin ko. So guys, kung may mga gusto kayo ipagawa or gusto kayong mga request kayo na look na gusto nyo ipagawa sa akin, kindly comment down below and tatry natin gawin yan. So again, thank you again for watching this video. Mukha na kung ano dito, gusto ko nang maligo ang karami. Wow. Thank you again for watching. Bye bye.